Bali hardware, ang natin ko. Kada pati na ito. Stop. Doon na. Bye daan. Okay, bravo. Ayun. Ha. Di. Ayos, may soma. Oh. Ano? Bukan yung ito yung may pita. Oh. Ano yung kuha? Pinagalang buhay. Public Engineering Service. Dito lang kayo guys, pwede kayo tumawag sa 0930-6652-883 sa Tatak Hapti. Pero nabili na nila yan. Okay. Punta na. Ngayon guys, naka-install na yan. Yun. Bumalik sila kung ano. Bumalik na sila. At magagamit ano. Siya guys. Yan. Magkakasunod tayo yun. Yan, ito lang guys. Yan, so, ayo pa rin sa kulay ito. Kusang kayo ang ganyan pasabot na. Yung hindi. Lang yan. Ay, guys. Ito na ang pawaw. Opa, dito man. Good morning guys, so nandito tayo ngayon. Shoutout natin si Tropa. Pangalan mo Tropa? Jeffrey. Jeffrey. Kuha ba yung mukha? Oh, hindi. Baba ka ng konti. Taas mo ng konti. Ano ito? Parang na dito. May email ko ata kayo.
ay ano, tingnan mo, nakaparallel yun. Wala ka masyado. Guys, wala na yung check engine, ABS, ASR, wala nang. Tapos na natin ginawa yan. Tingnan natin kung may check engine pa. Start. Kamay. May tao doon? Start. Kung ano, maganda talaga ito doon. Ay ano, nerd, tarikoy. Paging negosyo. Opo, boss. Pati sasakyan, pati ano. Nasa filter yan. Guys, may scan tayo dito. Ayan yung wire niya guys, papunta dito. Ayan. Ayan, maganda yung salpakan niya. Ayan. Yun. Tapos kahit naka-differential, lutaw lang yung check engine dyan. Kahit naka ano lang. Yung mga nakatambay lang ako, Oo. habang nagpa-pagante ako sa hero, nagpapalamig. Siguro umaakit na yung temperature niya ng mga dito. Yung temperature niya siguro mga dito na. Dito. Ngayon din umakyat yung temperature. Ganun niya siya. Normal lang yun kasi nakakano siya, di ba? Oo, naka-thermostat yan eh. Normal siya, normal lang. Pero ito, pag dito na siya sa gitna, ay talagang overheat na siya. Mag-warning niya siya. Hindi mo siya sumala nung balikan ko ng kalawag, hindi naman. Sa rin sa overheat pala to pag natakpan to dito. Hindi siya makabuild ng ano, lakas. Kasi yung hangin barado dyan eh. Kaya sige mo pigado sa unahan, wala siyang persa makukuha. Kaya isa rin dahilan din pala to. EGR kasi yan, tawag dyan. Ha? EGR. Yan yung EGR niya. Yan. Oo. Kaya, lagi kung pag medyo malaylay ng mga biyahe ko, binubuksan ko yan. Nakaklip lang yan doon, tinatanggal ko nga yan mula dito hanggat doon mahaba yan, mga ganyan kahaba. Oo. Ano tatanggal yan? Doon, tinatanggal lang yan, nakaklip lang yan. Pero, ano yan? Yung tawag nito, wala nang dumi yan doon. Maaaring mayroong dumi yan kung kasi yan eh, yung pinakadulo niyan connect yan sa X. Dumi rin. Ha? Meron may dumi yan. Kasi dito kung marumi yan dito, mas marumi yan doon sa pinakapunuan. Kasi naabot nga dito yun ang pinakapasukan niya doon. Naabot nga siya dito, doon pa kaya. Ay, di kailangan linisin yun. Oo. Yung pinakapuno doon. Pinakapulo niya yan. Sa baklasin natin yan. Tapos yung ano yun, yung dyan sa intercooler, Yung langis. yung langis, makikita natin yan doon kung saan Saan galing. nanggagaling yan? Ayun o. Oo. Ayun o. Kaya, yan o. Ito, pinapalitan nyo ba ng DO3 yan? Na langis? Langis. Oo. Na ano ko na, na-overhaul ko na yan. Ito. Oo. Binabaklas lang yan dyan eh. Oo, binalita ko ng o-ring yan. Yun, pwede. Tapos, DO3 na ano, na langis. Bago yan overhaul ko. Ay yung repair. Kasi nagtagas siya. Pero o-ring man lang yan doon. Oo. Naklas ko rin. Yun yung So guys, titingnan natin yung RPM. Dating 20 lang. Oh.